Metong karang tradisyon ket ti Pilipinas sa mawala pa siya Pasko impamamya aginaldo. Ninuwari naman niya sasaya pa siya di ng mga lutong at bayong pera maski na nanuya pa alaga. Dapat kayang pamagbayo na ning panahon at pamanyulong na ning teknolohiya, atin namurin kanong aliwang paralan ning pamamya aginaldo agpang ken Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP. Apin ning Quick Response o QR Code. Matagal na natin itong ginagawa. Baka hindi lang tayo aware na nagdi-digitalize na tayo personally sa mga sarili natin. Just by doing online shopping or yung pagbabayad natin ng mga goods and services na ina-avail natin using our gadgets, we call it digital mode of payment. Agpang ken BSP, safe ing gagamit kang QR code pangaras karami yaliwang transactions. Number one, we can pay up to the last centavo. Ibig sabihin, eksakto na, hindi na tayo mamamblema ng sukle, meron na tayong eksaktong pagbabasihan ng ating payments. And we don't need to worry about the receipts, because our transaction is embedded dun sa system o dun sa ating transaction history. Madali natin itong ma-print or ma-screenshot dahil nakasave po ito doon. Pangalawa, maiiwasan na rin natin yung ating paghawak, madalas na paghawak sa mga pera at yung transmission of diseases and bacteria can be prevented lalo na nung nagkaroon tayo ng pandemya. Makasadyan mo rin kanong Central Bank i-launch ing palang QR bank patira mga lating negosyante, driver ang pangaliwa pa, may kasarili lamo namang e-wallet. Those people na sinasabi nating unbank o wala pang mga bank accounts, sinasama natin sila dito sa ating move towards including them in the financial system. Ibig sabihin, mag-o-open na rin sila ng bank account, mag-o-open na sila ng basic deposit account. Itong tinatawag nating basic deposit account are accounts na nagme-maintain ka lang ng napakaliit na halaga, as low as 100 pesos. And we even have piso account na rin sa ngayon. So, ibig sabihin, pati yung mga tindera natin sa palengke, mga drivers, at mga operators natin, magkakaroon na rin sila ng mga ating mga accounts na ganito at magagamit nila in their daily transactions. Makipag-coordinate yarin kano yung BSP king Department of Interior and Local Government, ang pangkarang local government units ba nga sopan rin kaya katamong kabalen ken digital transition na ini. Bista man susulong na ng BSP ing digitalization, era naman kano pabre na mawala yung pamangamit ka rin banknotes o tradisyonal na pera, lakwas dakal pamurin din mikiburi kaya makanini. Miyaliwano man reaksyon din kaya katamong kabalen, dikil kan pa mangamit QR code at cashless transactions. For me, Ali, kasi not everyone is accessible kay QR code kasi Ali naman ganaga ng manually is ating phone or ating namang phone is keypad lamo mahanta. So, no. Okay mo naman, wala problema. Pera pa rin naman to. Nita mo, through electronic banking. So okay mo ito. Paresya mo ito. At least nuwatikang kasi nakay. At magdala ka pera, pwede yung ma-misplace. Pero nuwatsuki kay, basta-basta ma-misplace. Ali po, yak pabor. Kasi dakal pong tawang daan dyan nito. Para pong kay, 50-50 pa po yung, yung pamagpabor ko. Kasi po kayong palengke, mas kaya po tayong kumbilsing gamit. Kaya po mall pwede po siguro. Kaya po kasi palengke, naman po yung ganaganang tao, ating cellphone na with QR code. Ating pa rin po kasi nga kakit na ating cellphone, tanda pong ating keypad. So, ilan po makapagkain makanita. Ilan po makapagkain QR code kung mamalengke lamang po. Kayabe JM De Jesus, ako po yung kakain Talasuyo, Arlen Salonga, ating pusong makabalen.